bigo. Ayun o. Buhos mo lang dito. Huwag mong pansinin! Ay, pagbumagal sa si Babo. Bumaba na ito, balsot natin. Kaya bumaba. Nangyayari sa'yo. Pagkat alam mo na tama ang ginagawa mo. Lanto! Tira! So yan po, panabago pa tayo dito kay Kote. Dito naman sa kapatid side ng Torto. Huwag mong sipin! Kevin's. Lari mangyayari kung sila'y mapansin mo. Sige, bukas mo na yan. Ibukas mo na ang ulan na yan. Bakal. Bakal na. Sukat. Ano sukat ng bakal?
ka. Aray ko. Tumaga? Dami ang tumura. Tubag ah. Walang imposible kay Cornel. Magkano isa niyan? Magkano isa? 50 po. Ubus na naman. Lusaw yan, lo.
Ulit ako lang yung video ko ha. Bukas ko na upload ko niyan. Ha? Yung sa akin. Bukas ko na. Gumagawa nga ng bata na eh. Oo, mas madaling, Bahay pa kaya? mas madaling gumawa ang bata. Masarap pa. Bawa ng bahay. Eh, sa bahay. Hindi talaga eh. Oo, totoo yan. Ba? Nga, nung unang anak, ayoko na. Mga nakadalawa na. Ayoko na. Tatlo. Ampal pa. Paayaw-ayaw. Yung mga dami. Dapat yung sitaw. Aray, sarap. Oo, aray, sarap. Kaya nga pag may mga anak, sinasabihan ko na, huwag kayo magsasabi ng makulog. Ano sasabihin, nanay? Masarap. Sige, tao ka na Ano tuwan. yun eh? Ang tawag dito? Benepisyo ng sarap yun eh. Oo. Kaya nga pag ano yun, mayroong pinanak ako, sabi nung lalaki, hirap na hirap yung babae. Tulog na. Tapos sabi nung lumabas na yung ano, yung hirap ng babae, sabi na niya nung nakalabas na, tapos na. Sabi niya ganyan. Sabi nung lalaki, ano, isa pa, sinampalin so lalaki. Sabi niya, tarantado ngayon ka, nagtigalos ako pagkatapos, sabi mo pa, isa pa. Kapayman nga na ko, di na sampaling nga na ko, ika. Ang tawag. Doon din naman nung... Patungkol mo na da. Sabi ko, masakit lang naman yan pag lumalabas na, pag nakalabas. Pag nakalabas na, biglang Wala, ginawa. oo. Ginawan. Nakakadami nga, iba nga, 15. Oo. 10, o. Kaya na, masakit lang yan. Parang katulad ninyo ng ngipin. Pag masakit, ako, pinapatawa ko yung mga ano eh. Sa ulo lang naman talaga. Pag sinasabi nila, sabi niya, kulog. Sabi ko naman, kidlat, sige tao sa akin. Bakit daw kidlat? Dok, Bakit wala yan kulog? halos. Tulog, kitlat. Tulog. Kulog. Ang maganda yung vlog mo. Hala. Mamaya. Dapat. Aray ko pa. Oh. Fingerprint ko ba? Wala na. Diyan mo lang. Kunin ko na lang. Dito. Dito mo. Bakit Dok? Saglit ko. Akin na. Alam ko hindi man sila makalis, tuloy-tuloy mo yan. Alam nila makabiyahe. Sige. Pagkatapos tayo sinalayo. Bakal. Oh. Okay sa alright? So, laging okay. Wala! Nakatago. Ano ganito ba? Igat ko.
Ay, lapot. Ako, wala na naman. Ay, buti na po na. Tama-tama. Ang tawag ko sa nga doon, hindi ko na nagisa para. Kaya po yung pangalawang pizza. Dahil ka. Wala. Sigarawa po ng pizza. Dalawang pizza. Mayroon ka lang. Mayroon ba? Mahalong pa rin. Dito. Sako. Malayo. Ha? Una. Dito, nandito. Oo. Oo. Mas malapit ako. Oo. Wala. Higit lo. Puno na dito lo. Isang mata. Basag. Ayun na.
Halabi. Kaya mga bata na yun. Ate mo isa ka ng kape. Ha? Isa ka ng kape. Sabi naman landslide ano? Ha? Ilang mata? Sigurado naman lang sa dito. Ha? Huwag ka lang humakbang. Ay, pinulungan ka! Lusaw pati! Ate mo yung tilo magkabuha. Pinapahirap ang sarili niya eh. Tumbinder, dadyan natin lang natin ito, Tol. Ha? Tumbinder. Hindi natin namin yung trapal. Baka lumakas ang hangin, punit-punit yan. Yan, napakalaki ng tulong talaga ng buta oh. Putik-putik na. Malapot pati. Baba na. Ulan. Abo, pumatak yung ulan. Mabagsak yan, mahila. Ayan po, tutupiin yung ano, lumakas yung ulan. Ayaw ipatanggal. Hindi dito, kanina. Kain na. Ano yun? Yung nagluto siya, ano? Bidan, simple. Nagagawa din sa bahay niya. Na flooring. Wala ko Sala. Wala ko yung bahay na papagawa lang. Sabi niya sa yung ano lang kusina. Sama yung sala. Wala. Batak. Batak. Kaya ito yung binili kanina. Malaking bagay po yan sa pagtatrabaho. Pag may ulan-ulan. Ipitin natin ito kasi kung wala ito, dito Oh, makagawa. ayun. Wala yung gitaro. Wala, gitaro tayo to. Amo na. Mag-trapal, more vlog. Ito na lang yan. Ayun, wala naman dito. Yun o, sa ibabaw ng halablock. Huwag, yun na lang. Yan na. Ay, huwag na naman, kapampasikip dito. Tatong dito, no? Dito. Tatong. Huwag mo na. Sige na eh. Ito na po kami. Bye-bye. Lupit si Nanay Talin. Good vibes. Ano ko sasiyan yan? Hindi yan sa'yo. Pauwi na kami. Back to barracks. Alas 12. Papunta kami din kay Tibidang. Diyan daw kakain. At sila nandun na. Ako nugasin ko muna yung buta ko. Grabe yung putik. Bye. Ha? Biyahe na? Amo ay. Amo. Kain. Amo.
Ganda yun? Oo. Paano? Ha? Yan, hindi yan. Wala na. Patay na talaga yung GoPro. Ito na yung kay Kuya Jojo. Anak mo na.